Welcome to my daddy's Dong Kitchen! Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw po, gagawa tayo ng Ampalaya Salad. Siyempre, ang una po natin gagawin, kailangan natin linisan muna yung ampalaya. Nahugasan na po natin yan. At ikakat po natin ito ng manipis. Pagkatapos po niyan, ito po ay ibababad natin sa tubig at lalagyan natin ng asin. Ibabad natin siguro ito ng mga 5 hanggang 10 minuto para mawala po yung pait ng ampalaya. Ngayon po, tanggalin na natin sa pagkakababad yung ating ampalaya. I-drain natin ito at ilagay sa bowl. Kasunod po niyan, hiwain natin ang mga ingredients. Sa kamatis, mas maganda po yung tatanggalin natin yung buto para hindi siya mapahalo dun sa ating ampalaya salad. Mas maganda po yun, mga kaibigan, ay ikat natin ito sa talagang manipis na pagkaka-slice. Pagkatapos po niyan, ang sili naman, pinuhin din natin ito para mas magandang pagmimix natin. Halo na natin ang hiniwa nating kamatis, sibuyas,
Yun pong sili, kasi po titimplahan natin yan ng suka, paminta, asukal, at saka po natin imimix siya ng maganda para matunaw po yung asukal dun sa suka. Bago i-serve po niyan, ilalagay muna natin siya sa rep para po mas masarap. Ito na po ang ating ampalaya salad.